na pinakita yon coming from LBZS. So yun na nga mga boss, dito pa rin tayo sa Yamei Pro Series. Syempre atin sa atin ng Kuya Nick, WXC, and syempre Lupon, The Armory. Kasama ko pa rin ngayon si Boss Eugene. And syempre big shoutout Kuya D, the GOAT mga boss, greatest of all time. Para sa ito, Kuya D, maraming salamat sa mga iniwan mo sa amin. Yun na nga. Boss, may game trip pa nga. Palain mo. Siyempre, hindi naman papayag yung LBZS dito na ganun-ganun lang sila matalo, yung i-clean sweep sila. Siyempre, babawi talaga sila dito. And ngayon naman, going into the picks muna tayo sa ating game. Yung LBZS naman ang kumuha ng Omni Knight while Moon Chasers. Eh, ano ba to? Nagkabaliktad ba to ng sides? Pero Moon Chasers going sa default pick nila, yung nagpapanalo sa kanila, which is and yung Bloodseeker. And kung kinuha yung Omni Knight, nung game number 1 naman, LBZS yung nag-Bloodseeker, sila naman ngayon yung magte-take ng blood. Oo, mukha palitan lang nangyayari dito ah. Pero as of now naman, going into our bans, Keeper of the Light, ang default ban, Templar Assassin, at syempre, ang may sumpang Storm Spirit sa laban na ito. While sa LBZS, ayaw na nilang mangyari pa. Well, dito naman sa LBZS, they're going to ban the next Assassin and yung Lina. Sobrang grabe yung ginawa ng Lina dito ng LBZS kanina. Eh, sila na mismo yung nagban, baka kasi kunin pa lang Moon Chasers. Oh, hilig pa naman ng Moon Chaser. Kanina, kinuha yung Storm. Ngayon naman, Blood. Baka kunin na din yung Lina, so eliminate na rin ito. Just to lessen the threat. Available yung Luna, so kung may kukunin naman, ay hindi, sabagay, nag-Bloodseeker na kasi. Hindi, pwede pa i-offlane yung Bloodseeker. Oh, sabagay, pwede. Kasi, kung mag-offlane ka ng Bloodseeker, gusto mo i-punish yung Pango, okay. Or isa-safe lane na yung Bloodseeker, pwede rin naman. Pero kung kasi carry Bloodseeker ganito, parang inali mo yung sarili mo sa pagkalaglag, kung parang hinukayan mo ng 3 feet yung sarili mo, ano? Oh, unless may plano dito yung Moon Chasers dito na i-psycho pick kumbaga. Oo. Posit pa din naman yung Bloodseeker pagdating sa Pangulo, especially pagka naka-Rolling Thunder. Hindi mo pala mapipigilan yung Rolling Thunder mo, ano? Wala ka ng preno diyan eh. Hindi, i-force stop mo lang talaga siya para matigil mo talaga yung paggulong mo. Sabagay. Pero as of now dito ang nangyari eh, nagintay pa rin tayo ng ban. And shout out nga pala sa mga nanonood dyan. If you're make sure to like and share ang ating stream, mga sir, sa mga may kaya naman dyan na magpaabot ng kanilang mga tulong. Yan. Make sure na balikan nyo lang po yung naging live natin kagabi na T1 versus Alliance. Andun po lahat ng information and details po natin. And uploaded po yon sa YouTube, yung ating mga Gcash, yung mga video ni ating yung Maki. Dahil si Ate May po ang magiging tuloy natin para may abot sa pamilya, sa mga naiwan ni Kuya D dito. And update lang po, ang alam ko po is i-cremate po siya, tapos irerekta po siya sa Tarlac dahil yun ang gusto niya. Alam mo ba kahapon, napagkwentuhan din nila Boss Alo and Kuya Nick. Itong draft, yung draft, italis marilis naman yung sa draft eh. Itong nabigay mo natin ito kay Kuya D. Alam mo ba ang nag-iusap po sa, nagkikwentuhan nila Boss Alo and Kuya Nick? Noong panahon na yung Mineski is parang transition na nga sa ibang game, di ba? Alam natin na yan, napakinggan ko yan. Yun nga, di ba? Sabi niya, ano ba plano ni Kuya D? Ba pwede natin kunin? Kasi sabi nila Kuya D, gusto niya na daw umuwi. Parang magpo-farm na lang daw siya, maggaganon na lang daw. Kasi ganun business daw yung, magbubukid na lang daw siya. Sa Tarlac, makauwi daw sa Tarlac dahil namimiss niya daw Tarlac. Eh, eto! Makakawi si Kuya D, pero unfortunately sa hindi magandang parang pahiwatig na din, ano? Ganun talaga. Tapos life. That is life. And ayun nga, kaya nga mga sir, paulit-ulit namin nga sinasabi sa inyo, make sure to alcohol, use the proper, pag social distancing kayo hanggat maaari. Tapos kung may nalaman kayo si Thomas, Sintomas, make sure na magpa-check up na po agad kayo para wala na po kayong maapektuhang iba or mahawang iba. And hoping tayo for the safe travels para kay Kuya D pa angat. Yep. Eh, marami na siyang maduduel doon. Eh, makasama niya na doon sila. Nakaka-shadow pin si Kuya D doon, syempre. Oo, marami na siyang makakwentuhan doon sa langit. So, ayun na nga mga sir. Eh, ayun, marami, and in behalf pala sa Lupon, eh, maraming salamat na po pala sa mga nag-abot na po mga sir. Di nyo lang po alam kung gano'n na po kalaki. Yep. Yung naipon natin. Sino naman po ni Maki, nag-transparent naman po kami. Uling kita ako, 100K, no? Oo, and meron pa rin mga nagpaabot kanina. And alam ko, umabot na nga sa 120. Yung ating mga donation, maraming salamat po sa inyo mga kaibigan. Dito natin may kita na nagkakaisa talaga ang esports community. Yup. So, especially pagka may mga ganitong klaseng, hindi nga lang ganun kagandang event, pero at least unite tayo as one. Hindi tayo para ma-divide pa sa nangyari. At least nag-ano tayo parang isa, kumbaga. Oo. Nakakalungkot, pero siguro ay na yung naging way talaga ni Kuya D para... Siguro kung may memories man ako kay Kuya D, yung isang beses na na-shoutout niya kami nung barkada ko, and talagang sinave namin yun. Tapos, one day sinabi ko sa sarili ko, magiging caster din ako. And isa si Kuya D talaga sobra. Ta nilolook up ko na mga caster. Real talk, Kuya D, Kuya Lon, Boss Alo, and si Kuya Nick, ayan talaga yung mga naging pundasyon. Si Kuya Joe, Paswell, na naging sa mga naging mentor ko. Ayan. Una kong pinasukan as a caster. Then, nag-ano din talaga ako doon. Doon ako nag-step up, na build up. Ang pinakahuli kong memories naman kay Kuya D, yung huling TD ko ng Civil War na group stage. Alam ko, Salam Golems versus Solid Pushers yun. Si Kuya D pa yung nagkakas nun. Tapos si Ate Aki pa yung kasama nila. Ang usapan nila, throwback ng Dota. Tapos ayun, nabanggit nila yung sila, yung mga memories sila, yung mga dati. And ayun na nga. Nakakamiss lang si Kuya D, yun yung pinakahuling TD ko sa kanya. Sabi ko after talaga ng pag-okay na lahat, gusto ko ulit maging back technical director ulit para sa mga gato event sa TI. Kaya sabi ko, pangako ko, after pagkarating ng eto nga nangyari lahat, mag-all out tayo sa TI. We will do our best sa side namin, sa back-end, pati rin sa mga casters para maihatid sa inyo yung quality TI Dota cast. Kaya abangan nyo yung parating namin na the international na broadcast. Talagang all out yan guys para kay Kuya D. Kaya para sa darating na TI, although hindi na siya the same, hindi na TI pag wala si Kuya D, pero makakasama pa rin natin siya guys. And syempre gagabayan niya tayo sa magiging tournament na yan. Nag-iwan na talaga ng yapak ng footstep. Yung legacy ni Kuya D talagang wala makakabura niyan guys. Kaya sobrang solid. Pag nagkwentuhan about Dota, hindi pwedeng mawawala Kuya D, promise. Totoo yan. Parang kumbaga sa basketball ano siya, MJ. Yan, mga goat na siya. Ayan. Mga ka-level niya na si Kobe Bryant. Ayun yung mga itutuwal niya sa langit. Sipin mo naman yung lahat ng organization, halos lahat ng Dota, mga kilalang personality din sa Dota. Lahat talaga, sila Wick, mga Dota 2 analyst. Even mga news platform, nagulat tayo. International talents. Yup. Diba? Sobrang grabe yung naging impact ni Kuya D sa atin. Kumbaga kasi si Kuya D yung naglagay talaga sa atin sa mapa ng international Dota. And maraming salamat. And kung meron lang sana, ma-immortalize talaga sana yung at least yung chat wheel ni Kuya D sa Dota. Yun nga daw. Sana. Tribute sa TI as well. Pero Kuya D, sana. Valve. Kami naman lang, taong bahay na po yung naghihiling. Lahat na po ng mga players. Talaga. Naghihiling na po na baka pwede kahit yung lakad matatag. Yes. Yun lang ang... Uy, kahit yung lakad matatag lang. Eh, maging memorable lang para sa mga tao. Baga, ayun yung maging... Kahit sa Dota Plus sa channel. Kakampi natin OG dyan for sure. OG Nabi, BP. Si Bulldog. Admiral Bulldog. Diba? Isipin mo na lang yung mga tao nga nagmamahal sa tao na yun. Pero, ay na nga, let's move forward muna sa ating laro. Ito nga, Game 3 na Moon Chasers versus LBZS. And ito na nga ang ating magiging bakbakan sa ating laro. This is a do or die series. Parang JC, simulan ko na muna. For the side of Moon Chasers, we have Gary Bloodseeker. Sorry Chinese character eh. Meron tayong Centaur Warrunner sa kanyang offlane. Meron tayong Shadow Demon as a position na 5. Meron tayo dito nga Doom para sa kanyang offlane, and si Harsh naman on the Dark Willow. And para side naman dito guys ng LBZS, na force pa nga nila yung game number 3. Katyo maglalaro ng sinumpang Hoodwink. Nag-Hoodwink pa pala ngayon, ano? Irving, Pangolier, QED sa kanyang Omni Knight, Void Spirit sa middle lane, and IDC sa kanyang carry na Sven. Itong Hoodwink na to, nung mga nakaraan, parang bihira manalo eh. Kinukuha lang naman yung Hoodwink para kasi para siyang substitute kay Lion. Pero speaking of substitute, ito. Ito, Stormhammer, kumonekta, stun, and then the bushwag. Hush will fall down with that Resonant Pulse coming from Void Spirit. And mapapaga yung battle dito ng Void Spirit ha, 272 gold. Alam naman natin talagang sobrang nirarush. Dalawang ano lang eh, tatlong Iron Branch lang. Okay na, sabi rekta bote. Oh, pero ito, pagkakuha pa ng bounty, for sure easy battle ito sa kanya. Easy battle indeed. Talagang total advantage din to ha, versus Doom I guess, yung mga katapat niya sa middle lane, no? Post to Doom lalarin dito ng Moon Chasers. Oh, yung ano naman, once na makapag-dagger, may the BKB refresher siya, sobrang mace. Sobrang sarap na ng buhay niyan. So, advantage first blood yon LBCS. Gandang panimula. Again guys, sa mga kaka-tune in lang ha, game number 3 na tayo dito. Nanalo game number 1 yung Moon Chasers. Naka-bounce back, nakabawi naman yung LBCS, and yung matatalo malalaglag na. Siyempre, ito pa rin yung ating coverage ng Yamei Pro Series. Atid sa atin yan ng Lupon, WXC, Kuya Nick. Siyempre, Armory bakbakan sa bottom lane guys. Hush kontra Katyo dito. Irving, nandun yung Blood Right. Pero lalabas lang sila sa bilog, Irving and Katyo. Oo, pala, nagkabaligtad na pala na side. Nakalimutan ko, kala ko si IDC pa rin tong Bloodseeker kasi dalawang beses kasi na nasa Radiant side yung kukunan ng LBCS. Sa dire side naman sila ngayon. Nandun sila. Ano nga yung dire dati? Scourge. Oh, Scourge dati. Old school sa mga yan. Sentinel at Scourge. Yan ang magiging tema lang dati ka old school dotes. Binubuli, minamama ng Shadow Demon dito yung ano. Omni Knight eh, given na long range siya, lamang siya sa right clickan. Tapos paglalapit naman dito yung Omni Knight, tinatakbon, pitong ano na to ha, Shadow Poison. Tignan nga natin yung laro na madadamage niya dito. Isang Chicken Joy pa. Tignan natin, uy, what a sidestep ka. Sabay. Ayun, uy, grabe. Ano, kung siguro kung nagdalo yun, kahit dalawa pa, kahit siyam. Pambira, patay sana, pero buti na lang. May natira pang kapiranggot, makapag-purification. Pero ito na naman, talagang yung investment for Shadow Demon, napapagastos ng mangga. Hindi mo nadidispel yan. Parang hindi ka nadidispel yan, boy. Yes, may status resist. Pero there's no more running, sabi dito. Ayoko ng takbuhan. Mayroon pang isang mangga dito yung Shadow Demon to work with, ha. Inuubos lang din yan, eh. Ubusin mo mana mo, ubusin ko buhay mo. Baliktaran, pero Hoodwink, pang all one yan, guys. And siya, Bloodseeker yung makakapatay dito para sa side ng Moon Chaser. Nakadala yung carry, boss Eugene. Ito na, medyo nagiging maganda na rin to. Kahit paano yung makakabawi-bawi na siya, naman siya ng daan-daan. More on ano pa naman, oh? More on mid-game yung focus ng lineup dito ng Moon Chaser. Kasi they have Doom, Tor. So baka doon nila mapunish, no? Masira nila at least yung timing ng isang Sven, if ever. And kung sasagot naman yung LBZS, yung rotation if ever ng Void Spirit. Kasi burst naman yung ano eh, mababurst yung Dark Willow dito, Shadow Demon eh, no? Totoo. And parehas kasi item dependent yung both cores dito. Yung Bloodseeker, kailangan niya parang maraming items, especially yung Sven. And kailangan ko lang napansin ang Sven Omni Knight. The additional threat coming from Heavenly Grace. Yes, indeed. Tapos may Warcry ka pa, no? Sobrang hirap din yan. Ano yun? Iberstone. Iberst, yep. Magiging mahirap to. Pero Ops, teka, wait, table subtrain naman dito. Para si Shadow Demon and yung Omni Knight. O, kanina ako yung inaaras mo ha. O, ngayon, manggalang item. Ngayon, manggalang ako, sa malapit dyan, yung Sven and yung Centaur, parang naglolokohan lang, no? Nagnonormal na sila dalawa, eh. Siguro kung ang advantage lang ng Centaur is pag nahahawi siya nung... I mean, kung nahahawi man siya nung... built-in na cliff dito nung Sven, which is yung Great Cliff. Kumbaga, na ano niya din na... nasasagot din niya nung retaliate. Hindi sila naghahampasan pero nagkakabawasan silang dalawa, no? Oh, sobrang kulit lang. Ang cute lang dalawa, eh. Di haharapin nung Sven, eh, no? Naglolokohan lang ata kayong dalawa dyan, eh. Hindi nyo na kaya yan. Clips yung hahampasin nung Sven, mabawasan yung Centaur, and now yung Centaur na hindi naman siya yung hinahataw, mabawasan naman ng retaliate. Ang bira. Tapos yung dalawang support, ang harot lang. Kanina pa kayo dalawa support, di natin napapansin. Sa sobrang kulit na dalawa support, di natin napapansin yung dalawa. Pero eto, yun lang, yung Doom na solo kill siya dito, men, nung Void Spirit. May naparotate yun, ha, na support Shadow Demon, pero that's a solo kill coming from Void Spirit, Boss Eugene. Bukang down position. Wait lang, check lang natin ngayon yung... ayun, level 6 siya napatay, for sure. Kasi nag-cooldown yung astral step na dalawa, eh. So, for sure, level 6 siya napatay itong si Doom. Eto, Dark Willow, madadali ni Katyu. Hindi ako totally familiar dito kaya Hoodwink na di Bushwaggers, pero yun lang, panggulir direct, though. Yun, mamamatay. Ang Bloodseeker yun, ha? Mukhang nahihirapan dito yung... hindi naman nahirapan, dikit pa naman as of now yung pangyayari guys sa mga engagement na to. Sa mga pangyayaring happenings, pero tignan natin, ito na naman yung harutan galore. Pero this time, si IDC, kailangan siya bigyan ng Heavenly Grace, nandun yung disruption. And then palubog-palubog na naman with the harassment gamit yung kanyang Shadow Poison. Medyo masakit na yung Shadow Poison na to dahil ayun oh, 4 lang yun boss. Tapos babatay-matay doon yung ano. Just ko lords. Just the Lord. Pero ito mukhang gagalaw na yung Void Spirit is going on the bottom lane. Mukhang they're trying to kill etong Bloodseeker. Pero kolekta lang muna ng bounty. Sa top lane nata siya muna. Sa top yata siya gagang. Pero yung harassment, yung pressure, ina-apply dito ng Bloodseeker. May magic wand siya, 14. So walang planong walang planong umatras, sorry. Katyu dito mapapatay. And then sa top lane naman tayo, gaganti naman dito yung LBZS, sinahunting nila. Pero ma-hunting naman kaya, oh my god, uy, nakatakas! For sure, buhay pa rin naman ata siya doon. Kumakita siya ni QEQX. So solid kill para dito sa side ng Moon Chaser. And walang makukuha trade sa kabilang dako ng mapa natin, yung LBZS. Unfortunately, ganun nga yung mangyayari dito. And Void Spirit, I think after niya makuha itong Facebook, definitely go agad for the Yule Scepter for additional setup. Sa kanya nga mahuli. So first Ben, para at least may sustain na siya sa lane, bumili na rin siya dito ng Morbid Mask. And if ever man, mag-apply na ng pressure yung Moon Chaser sa top lane. Meanwhile, as I say that, muntikan yung panggulir doon. Pwede siya mag-transition sa jungle. Alam naman natin yung nature na ng isang Sven, eh, no? For sure, hindi na talaga siya babawas dito sa Centaur. Stomp connecting, nandun yung stamping, and QIQX. Hambalusin na lang siya dito ng palakol 75. Pasang awa para dito kaya Centaur. Every minor details na nagkakamali dito yung side ng LBZS. Pwede i-capitalize dito ng Moon Chasers para makabawi talaga sila ng dahan-dahan. Tignan natin, Irving. Nandun yung Bramble Maze, wala naman siyang planong dumaan dyan. Katyu dito, naipagharutan, pero nag-spiritong kaluluwa lang muna dito si Hosh. Tignan natin, nandito yung rotation. QXQX, tutulungan nila to. Itong Bloodseeker yung magiging target for now. Kaso wala silang pang lockdown. As I say that, kumonekta naman dito guys yung ating Hoodwink and nasargo pa. Pamihado itong si Irving. Yung si Hosh. 3-stick niya doon, 3-2. Old for Irving. Posible pa nilang mabigyan. Swashbuckle, Catio, physical damage, 2 kill for LBZS, 5-5 tayo. So, pang equalizer yun. Nakabawi-bawi na dito kahit paano yung side ng LBZS. Pero ito na naman yung Centaur Warrunner, na-push niya na yung Torre nung walang kahirap-hirap. Sila mag-isa yung trumabawa. Ganun yung storyline kanina ng LBZS eh, nung sila yung humawak ng Centaur, no? Sa game number 2 ata. Pero Irving, Blood Knight, hindi enough. Naka-rapture siya, pero he's standing his ground. Parang the script, the man who can't be moved. Eh, eto lang, si QXQX na ata yung magiging alay sa batang Pinoy. Naipit, naiwan, Bramble Maze. Alam naman ni Seeker na nandito lang to sa area and hush. Medyo naliligaw-ligaw siya sa gilid. Kailangan niya tumulong. Physical damage, pero grabe yung oras na naigugugol dito, men, ng Moon Chaser para lang mapatay dito si QXQX. Ang tagal! Pero sa wakas, mapapatay pa rin naman. Kaso lang, yung Doom namatay. Again! Nako, mukhang ang nakapatay siya doon. Si Void Spirit na naman, ang nakadali ulit. Eto na, kakabuhay lang na itong Bloodseeker, ha? Rolling Thunder, pero nandun lang siya sa gitna ng saganan. Ma-avoid niya rito yung pagulong-gulong na si Irving. Capture dito yung target, masasargo si Hush. Si Hush pa yata yung posibleng madelikado dito, and then kakaldagin lang siya ni Irving. And another one, nakill na naman yan for LBZS. Oo, kailangan na mag-ingat dito ng both sides. Medyo nagiging bloodbath na yung nangyayari dito. Imbes na nakaka-farm maigi yung dalawang carries dito, eh napapasaba pa, napapabakbak silang dalawa. Kailangan bilisan din ng Sven yung farming niya kasi na-push na yung lane niya eh. Okay naman na yung Sven. Meron na siyang Ass of Madness dito. Laking bagay din yung Broom Handle. Siyempre, plus 50 attack range ng pang melee, 14 damage. Sobrang decent with 3 armor pa yan. Do that. Item. Pero again, ayaw talaga nilang tigilan dito yung Bloodseeker. Pero the counterplay, nandun yung terrorize, natakot etong si Irving. Pero bakit naman yung turnaround? Grabe naman yung turnaround. Ito na sila Katyo. Bigla na lang, all of a sudden, sumulpot. The turnaround. Pangayon, men. Ang ganda ng responde dito ng sobrang bilis ang responde dito ng LBCS. Kumbaga parang may binugbog tayo isa sa tropa nyo, tas na-respect lahat. Ganun yung ginagawa dito. Nasa likod lang ng pader yung kalabad. Kumbaga sa school, pag may bubog sa'yo, tatawag ka sa labas, tas aabangan na nila. Lugi, pag ganun, goals nga. Pero tignan natin, yung middle lane, trying to pressure itong ating Void Spirit. Pero healthy pa naman yung Tier 1 Tower. And for Moon Chasers, boss, kailangan sila dito yung more aggressive. Pagdating sa lineup kasi, they have Doom, they have Bloodseeker, they have Centaur. Pero ang ending, yung pressure pa nandito sa Sven na dapat nagpa-farm lang. Pero tignan natin, Cat, yung nice spot nandito yung Centaur. Mawala na siya potential kill dyan. Tatama to. Tama ba? Ay, hindi. Nagkamali ako. Layo din eh. Pero yung Void Spirit dito is farming na yung kanyang items na needed. And knowing na aggressive yung lineup dito nung Chaser, after nung Echo Saber build, if ever dito nung Sven, bibili na kasi agad siya dito ng ng Blink Dagger kasi siya talaga naasahan sa initiation if ever. Tsaka Pango, no? Oo, yun yung magiging reliable siya lang siya. Nawa, indeed. Defiance is up with boots para dito sa ating Doom. Kinisecure lang just to make sure QYQX na walang vision dito yung kalaban. Drop siya rito ng sentry, wala namang makikita. Even na yung wards, medyo nasa defensive side sa jungle din dito ng Moon Chaser para at least may go-to farm yung kanilang Doom and Bloodseeker if ever. Totoo yan. Speaking of Bloodseeker, ito lang meron na siya dito Maelstrom and he's going na agad sa SNY for additional status resistance. Nakabasag yung LBZS. Sa bottom lane, dito muna yung Sven, babahay. Kinalas niya yung Mass of Madness para matuloy niya rito yung Echo Saver. Nandun kasi yung isang resibo no? Pwede naman actually, pero teka lang. Irving, na-break. Nandun yung Stampede. Kaso lang, nabangga naman siya agad dito ng Irving. Kailangan niya umikot sa bato. The crossover. Crossover niya dito. Hindi makasargo si Irving, yo. Na-expire na lang tuloy. And nakabackup na dito yung Shadow Demon. Pwede niya mapatay dito si Katyo. Where's the disruption? Nandun yung pang-cancel. Very risky TP yun. Coming from Hoodwink, and nandun na yung setup, double edge. Kaso Irving, hindi naman din papayag na mamatayan sila ng support as much as possible. Kailangan niya kumuha ng 3 dito. That's a dominating strength, and sila naman yung maghaharap offlaner sa offlaner. Irving, kailangan siya malapitan dito ng center bago siya mahawakan, and may big pull siya for movement speed. Void Spirit nga lang, hindi umabot. Kinapos, nauntog sa pader. Pero yung Doom, wala siyang ulti dito. Dito na yung Omni Knight for the sustain. So, out na muna. Pero lumalamang ha, Boss Eugene, itong Chaser with 2K gold advantage. Oo, gusto na rin yung LBZS kasi ito pumalag. Pero yung Moon Chasers dito, they need to breathe a little while. Parang makabuelo muna sila kahit paano. Oo, tignan natin. Void Spirit. Dark Willow yung target, pero may Bramble Maze. Ayaw niya na may pagharutan. Nandito yung Bloodseeker. And I think, spotted yung Bloodseeker dun. Medyo nasa may low ground eh. Sa may jungle yung observer wards nila. So, wala na siyang plano makipagharutan. And nakakuha siya rito ng double damage. Pwede silang mag-go. Ito na yung hold. Coming from Cat-U. Tatamaan pa ng ult yan. And now, na-stun for... Rapture pa. Rapture pa yan ha. Tignan natin, Irving. Naku, yan na nga ba. Walang preno. Kailangan niya huminto. And Irving, na-hold siya rito. Tinakbo niya. Pero mukhang matitrade naman. Centaur Warrunner, that's an off lane, kapalit sa off lane, and kinapos sa punong bayabas. Ito na yung rotation card from Void Spirit after noon TP, ay double damage siya ng ending. Yung gumaw na Moon Chaser, sila pa nabigyan dito. Nadalawahan yung core heroes nila, Boss Eugene. Oo, totoo yung naging napapanish na sila yung Moon Chasers, kaya talaga mag-double careful dito. And yung Void Spirit, he goes muna sa kanyang boots of travel before going sa kanyang Aghanim Scepter. And as you say that, dagger na itong ating Sven. Now, PK na, magiging spread na item. Kasabay na siya. The classic Dota, the dagger stun. The old school. Dati nga, Shadow Blade stun eh. Ngayon, dagger stun na. Siguro may memorable ako na napanood dito sa Sven. I think, Team Secret ata yun, tsaka EG. Ako, OG. Dalawang divine sa Shanghai Major ata yun, tapos naka-god string ata. Inano lang siya nung in-sprout lang siya. Death Prophet, in-sprout lang siya, no? Tapos wala siya Quelly Blade, di siya baka mahalo. Pinapatay ng malayuan. Tanda-tanda ako yun. Ang pinapayabala naman sa akin, yung Sven na mid-1 na OG. Yung si Sep ang ginagawa, si-search lang siya, tapos si mid-1, naka-god string, tapos may spider legs. Sobrang bilis. Isipin mo na lang yun. Di pa na-nerf yung ano nun. Yung yung Agrips. Di pa na-nerf that time. So ngayon, ino-occupy muna yung resources dito ng Moon Chasers. Pinagkakakitaan ng LBZS. Although may vision dito yung Moon Chaser, wala silang plano dito na makipag-deal ng business sa Omni Knight. And etong Sven, medyo... Sino dito yung go-to person nila? Talking Lisbon, may Warcry, Guardian, Purification, and Heavenly Grace. Pero sa middle lane tayo, napasobra, Centaur Warrunner. What is he doing over there? Tatakbo pa naman. Gagawin tapa. Peter, may squash buckle, disarm, and Irving. I-take niya rito yung life ng Centaur Warrunner. Ginawa na siyang beep tapa. Ng LBZS. And USBN dito is going na for BKB para di na siya balakdown na sobra-sobra dito. Kailangan niya yan kasi palulubugin lang din siya dito kung sakali. Kung may magpipierce man sa kanya, physical, yung Rapture siguro, no? So tatayo lang si SBN kasi. Going back to the corner talaga yan where Riper saw you, pero sa gitna ang naispatan. Ang na-sightseeing nila dito is Bloodseeker, and again, Moon Chaser. Kulang sila dito, pero men. Dito na sila. Yung middle lane, and ito na yung barrage coming from LBZS. Nadum nga lang yung Void Spirit. Napasobra naman this time. What a stomp coming from center. Bakit nga naman hindi lalaban? Kulang kami, pero palag-palag, pero yun long. Kaya pa rin pala ng LBZS. And now, given na wala na itong dupe, wala nang mabibitaw, wala nang maibibigay, Equal, Ton, IDC, take yung kill, 4-1 exchange, LBZS, punishing the mistake dito na nagagawa ng Moon Chaser. I can take that trade all day. Kung mamamatay man yung mid ko, dapat halos 3-4 yung magiging kapalit. para masabi kung worth it talaga yung engagement. Sobrang worth it. 24/7, any day of the week talaga. Kung ganun yung mga klase ng trade. Kahit minuto-minuto, oras-oras, laging pwedeng gawin. Ito, pero speaking of which, sabay Warcry, Killing Spree for Irving. Halos parang late team wipe yun. And the Tier 1 Tower, map open air. And how do you expect Moon Chaser na makapag-bounce back dito? Medyo may iiwan niya na rito sa farming maya-maya yung Bloodseeker. Bukas na mapa, hindi pa sila tapos. They're not done! IDC Killing Spree talagang pa isa-isa nag-audition sa bahay ni Kuya itong Moon Chaser. Medyo mahirap na to ha. Kailangan na rin tayo mag-reset. Pero BKB, kinumit na dito ha. Para talagang audition men na disarm. Hindi maka-right-click yung Centaur. Pero nakuha naman nung doon dito men. Hoodwink. Yung Guardian Angel. Makakapag-disengage sila dito. Irving, kailangan nila mag-back. Nice Rolling Thunder para at least hindi sila mahabol. Pero QY, QX, Heavenly Grace. Ang tanong, haabutan pa ba? May blink in. Kaso, yung Centaur Warrunner target sana is Bloodseeker. Pero ang bilis na reaction din ng Blood. Ito, may ispatan nila. Bloodseeker, speaking of the devil. Nandun yung Rapture. Kailangan tumago muna ni IDC. Nandun sa stay with the purification. Pumamatay naman ba siya? Hindi. Mauna dito si QYQX. Resonant Pulse. Ito na yung bida. Void Spirit. Pero at the moment, 3 versus 5 yung laban. Ito, 3 versus 4. Mababawasan yung isa. Mababawasan pa ba ulit? This time sa side ng LBZS. And mukhang Moon Chaser, they are winning the team fight. Hindi pa. Ang Ice Poke Tucson. Buhay pa rin si Irving. Dali pa nga. Kalain mo yun. Tignan natin. God's Strength. And ito na ang original na antagonist. Sorry, protagonist. Naupo na ng LBZS. Sven, pero may mara-right-click pa ba siya? Ang naiwan na lang dito is Centaur Warrunner and again! Wala ko, Moon Chaser lang yung mananaig, magwawagi, mananalo yung winner sa team fight na yun. Pero somehow, someway, 5 kamote pa ang ending para sa side ng Moon Chaser. That's team wipe. Dito na pinapakita ng LBZS yung kanilang tagal sa Chinese pro scene. Kumbaga, hindi naman sila makakapaglaro ng Chinese upper division ng season 1 kundi talaga sila sobrang lakas na team. And eto na nga ginagawa nila. The 4-to-1 exchange na naman coming from the LBZS. And yung naging kapalit doon is yung Pangolier. Sobrang hirap na i-contain dito ng Sven. Given na up na yung kanyang BKB. And that's a fresh BKB for IDC. Ewan ko na lang talaga kung paano talaga nila pipigilan itong flying waka to na ito na spin. Oo, ito yung tatay mo na kapag hindi ka natulog ng tanghali, ang balusing ka talaga yan. Ano ngayon yan, balus? Naku po, baka chinelas pa. Lahat na, sinturon, nis, chinelas, hanger, dala-dala dito ng spin. Ang masakit doon, pag pinalo sa yung hanger, yung bakal. Oo. Napalo ako noon sa Lina ulit eh. Tinungo talaga ako eh. Void Spirit dito. Nadali nga lang siya sa bottom lane. Pwede na rin kahit pa paano. As of now, 3K na alamangan guys. Mga kakatune lang ha. Mga boss, share nyo yung ating live stream. Siyempre, itong tournament natin hatid sa atin ng Yamei Pro Series. Itong WXC, Kuya Nick. And siyempre, The Armor. Check it out nyo na yung ating mga merch niya mga best. And make sure master na naka-share kayo. Ano may tribute na t-shirt ano for Kuya D sana? Meron yan for sure. Baka may labas yan. Yung nice na yan. Eto may labas. Pinasok si Irving. Another solid pick-up. Kaya lang naiwan yun doon. Walang magagawa BKB mo dyan kay Sven. At yung terrorize coming from Hush. Pero merong spell immunity si IDC dito. Samahan mo pa ng status resistance. Double kill for IDC. Antay na lang to. Mag-cooldown yung Blake. Pero bakit pa naman as per step coming from Spirit and easy Rosan if ever. Boss Eugene 3-4-1 exchange in favor LBZS. Ako, eto na yung nangyayari sa kanila. Yung kanilang kalamangan ng Moon Chasers ay dahan-dahan nang napupunta sa LBZS and ikakapitalize pa nila to by getting the Aegis of Immortality. Siguro Void Spirit no? Or just to make sure kay Sven na talaga. Sven na nga. Baka sa Sven na to para... Para mas makalalim siya. Going siya for Daedalus, ha? Napit na. Recipe na lang. May nakahuli pang balbo. Gosh. Lahat ng balbo nahuli na. Ba't kaya, ano, no? Napanood ko dati. Naging topic ni Boss Lon yun and Kuya D. Bakit laging nahuhuli si Balbon? Ewan ko, nakalimutan ko yung sagot nila. Basta sobrang lahat. Pero pag nahuli naman si Balbon, hindi naman siya umaamin kung bakit. Oo, yun yung maganda kay Balbon. Kahit ilang beses mong hulihin si Balbon, hindi umaamin niya. Pero ito, nahuli. Centaur Warrunner, naku po. nayari no, nabipta pa na naman, dominating strike for Katyu, and every single time na nakakakuha silang solid pick-up, solid kill, solid team fight, nagtatransition into a objective. Boss Eugene, dito matatalo talaga yung Moon Chasers, and mukhang pag hindi pa nila nasolusyon ito na sobrang aga, eh magpapaalam muna tayo sa na, tumalun na mga boss, and another one in the bag naman, Hush yung mamamatay doon. Hindi nila pwedeng i-underestimate dito LBZS kasi tatalo na natatalo lang talaga sila dito ng Void Spirit and Sven, and both of them, they have the skill na makakapag-hold sa tatalo na nila kung sakali. Oo, totoo yan. Ito pa. Wala kang damage, kaibigang putik, yari ka dyan. Nandun yung disruption save coming from Shadow Demon, pero is it worth it? May Guardian Angel, BKB has been used, IDZ, may Aegis of Immortal, kaya kampante siya dito. Hindi niya pa pinapap yung Godstrike, naka-reserve lang yan. If ever mamamatay, mukhang mamamatay naman na. Pumasok yung Bloodseeker, tinali, kinapos sa punong bayabas, bahay bang has been committed. Hindi pa naman na yung Bloodseeker, namatay na dito si IDZ. Daedalus, na-deliver na rito ng Courier, may iwan dito si Irving, pero makapag-squash back sa low ground. Nice stun, nice Dagger out naman coming from Centaur Warrunner, pero after niya mag-blink out, yes, na-avoid mo yung stun ko, pero yung physical damage, yung right-click damage is too much for him to handle, and na-doom dito yung Void Spirit. Bloodlight ko connecta din. Isa-isang nadadali yung LBZS, pero buhay pa rin ang tagapagtanggol, ang bida. This could be a dieback para sa Doom, and makukuha yan. Down siya rito for 1 minute and 30 seconds. LBZS somehow, hindi sila nakakuha doon ng objective, pero na-force nila yung dieback and na-push pa nila yung Moon Chaser with 11k gold advantage. Pag ganun-ganun lang, LBZS, again, double digit na yung kalamangan dito, Eugene. Grabe naman ito mag-Dota si IDC. And speaking of IDC, ito na, ang mamang pagod na sobrang galit ng mamamala sa buong mapa. And currently, 10-0 and 13 ang kanyang standing. GG. And ayun na nga. Pinawag na. So out na, exit na, tulog na para sa side ng Moon Chaser. Pero what a run coming from this Chinese squad. Again, also gustuhin din naman makapasok nila dito is yung kapwa din nila Chinese. Magpapatuloy yung journey ng LBZS dito sa ating laban. Pero yun na nga guys, matatanggal etong kupunan ng Moon Chasers. And ang posibleng makalaban ng LBZS dito mamaya guys, yung mananalo sa Army Geniuses and MY. Pero syempre game analysis tayo by Boss Eugene. Ayun na nga, actually yung naging laro nung game 3 na to eh, sobrang bilis lang, sobrang di napahirapan dito yung SB. Naging magsobrang delay niya, na-punish niya talaga ng sobra-sobra itong off lane, and unfortunately eh, sobrang naging solid talaga yung mga clashes nila, yung pagbitaw ng mga skills and yung mga engagements nila. Sobrang kaganda. And that's it. Eh, yun yung reason kaya nag-advance yung LBZS and nanalo sila ng sobrang ganda. And Moon Chasers nga, unfortunately, eh, malalaglag sila pero mag-uuwi pa rin sila ng 10,000 pesos. So, congratulations pa rin Moon Chasers. And hope to see you sa mga susunod na mga tournaments na cover natin. Pero eto guys, sa mga gusto magpaabot ng tulong, pwede nyo i-check yung ating replay sa Kuya Nick page mga boss. Nandun yung number na magpapaabot ng tulong kay Ate Maki guys, para kay Kuya D sa mga naiwang mahal sa buhay ni Kuya D guys. Napakalaking bagay. Kahit sabihin yung 5 pesos, 1 pesos yan guys kung sama-sama at maiipon. Malaking bagay yan guys. Basta bukal sa puso nyo mga boss. Pakalaking tulong yan. And if ever na hindi nyo talaga makita yung live, okay lang na i-message nyo yung page ni Maki or kahit PM nyo mismo si Maki. Di ba kayo, baka pwede po bakingin ng Gcash para papabot kami na tulong kay Kuya D. Or, kung wala kayong Gcash, pwede naman sa mga bank sa BDO. Ayun mga sir. So, ayun lang mga sir. So, yun na nga yung ating first series. Pero meron pa rin tayong susunod na laban. Magpapaalam na ata si Boss Eugene. Pero makakasama nyo ako together with Boss Darkstar mamaya. Again, big shoutout kay... Siyempre, para sa'yo to, Kuya D. Mahal na mahal ka namin. And tournament na to, headed sa inyo ng Yamei Pro Series, Lopon WXC, The Armory. And siyempre, tutok lang, share nyo ating live stream guys. Hindi naman na ata tayo magre-relive. And that's it for us. I mean, for Boss Eugene. So, stay tuned lang sa ating susunod na series. Always support local casters, mga boss. Maraming maraming salamat. Balik tayo sa susunod na series. And dyan lamang kayo. Dagger out. Peace.